biyero, mag-unbox tayo ng Spyder helmet. Bibili natin Rogue Plus. Ba't yan lang? Meron, di dalawang ganito lang. Bakit? Ayoko na marami. Dalawa lang tayo. To the ice. Kanyang spoiler. Online inuman. Yan, spoiler. Online inuman. Wala na hanap na red board. Ito yung clear visor niya. Ano na rin siya? Pin lock. Yan, naka-pin lock. Yan. Okay, ito na. Yan. Spyder. Then. Ito na. Yay! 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 Spyder Rogue. Rogue Plus. Yan. Yan mga biyero. Napakaganda niya. Solid. Yung matte finish niya, napakaganda. Sabi. Rogue Plus. Dual visor na rin siya. Yan. Alak ng ano? Alak dyan or may alak? So kakabit natin yung spoiler. Biyero. Sabi ko sa Mamaya. Oh, ganda talaga. ganda ng ano ba ito? So, yan. Liwanag siya pag suot mo eh. So, yan. Papakita natin mamaya pag suot na natin. Uy, may tubig ka lang.